Priyas na ka mo. Wala na klaro at master ni Wakon. Duduso ka man. Pare kitlabot eh doon. Makalugudak rin. Nakakabisit lugod ini. Wala ni paglakat. Istorya lang kita. Ay ito kay. Namubisit ako. Makalugudak rin anay. Yan. Wala kitlabot na yung ministeryaw na akon. Nakaka-istorbo. Dala yan ang adlaw. Buglang ko na yan na. Kuhan, tanawa no palo. Wala na takwara tayo yan. Aliwa pa rin pasildo. Ipilikap malaki kita yan na. Mo pa yan na. Ay, kita ko tayo kung manok nito. Kung pwede nigbulang na. Ay, kakapin na. Uy, hindi. Uy, ito na po kapot. Pati nga dali. Oh no! Uy. Ay, hindi ako na ito. Ilayat ka man. Pwede nakadalay naman ako ini. Dako man ini. Mga pira na niya na ini. Kuhan. Pagpalin na kapulan. Mga walo. Hindi niya kalinig bulang. Itrukan ko lang ini. Sulod na simana para kami taparat na iguro lang ini sa bula. Ano ito? Ay, nilunod ako mga pinagplasihan. Tanggalong ko lang na ilugod dito. Puri man nila na matanggal ini. Hindi lang. Puri matanggal takot. Kaya tinin na manok. Kuhanon para kuhan. Mabalin lugod. Makalugod ako dito. Para mapait ko nito kayo mapaso dito. Para makakuha akong manok. Baka gusto kami mapay. Makalugod ako dito. Anay. Wala mapait amon. Pwede mo pwede kayo makarudlom. Kailangan dito. Balik mo dito. Bibili ako pisto na mga pa yan. Pwede mo udlom dito. Buya ko laanan niya. Kayat maluwat dito. Sana magtawagin na ako manok. Pag ibulang na ako niya nasunod na simana. Ako ko rin nakabuyan ta ako nagbubulang na kwarta. Kaya magtawagin eh. Para magdawag ka ha. Para may dagat tayo kukuhan. Layat kaliwatin duro. Hindi ko napakapot. Dapat mo apelatin hay. Pagan medisina. Pagod. Nakugod lot ini. Tira pwede na ini. Ang daulat mga upay ni nga. Kuan, kakatuan ko. Kumato katindahan, kumata kong lato-lato inataga kong lubi-lubi. Oh no! Kaya ditaksang kay. Upay kay may daradara nga manok. Makaliluwan kayo ya. Inano kayo ito ng manok? Naray kukang kulay ni para magmakarit. Manok. Kuan lang na kita. Kay gusto kong magkunak yan na. Mari. I-istoryahin mo mag-asawa. Ano natin ito may mamaritis? Mag-asawa. Ulang kala dida. Ang lalaki. Nakatog. Ay asawa ng lalaki. Ito nga babae. Ipinaradaan itong kwarta. Damo. Paano masabi? Takay kaya itong babae. Gusto niya marasa nga. Papalitin ba nga. Pura. Pagkaon. Ito. Kaya nagpipinadarap itong kwarta ng asawa. Wala kitlabo tayo era. Kunin naman ito na pipinadara era. Kaya ako antirang kutak mga manok. Bili, babantayan ko lang. Diba? Para magmakarit ini. Dawag ako. Nakakabuisit na lugod ito. Kaya gusto niya pa sa dudong kwarta. Marami yan mga magkrasang mga pagkaon. Wala kitlabo tayo era. Bispat paano nga papadara sa ura. Para sunod na mapukulang kung magdaog. Nakakabuisit na ito. Takay kayo muli na asawa ti kang abroad. May dapat muli na. Wala kitlabo tayo doon. Makalugudak rin. Nakakabuisit lugod ini. Kailangan ito paglakat. Kailangan ito. Ito kay namubisit ako. Makalugudak rin anay. Ayaw anay. Gusto rin po kita. Hindi nga tao. Di rada nakikig ko na pa ako. Hindi ko tao. Kasi sunod ako. Yung nakakabukas sa akong manok. Naanong ban hiya.
trabaho lugod. Dinalot din didi. Wala didi gimo pa din na. Pag na didi. Uglom maka konsentrate ako sa manok. Hikap-hikap. Kakadiyong ko daw luwat niya. Ikikistorya pa kayo mo. Hindi na ako. Dahil talaga pa natistoryaon. Asawa. Na, hindi asawa muli. Ika nga po, kinuha na ito. Pinaligyan mo ito, adilong tao ko ng istorya. Pati muli na nga dahil nahirap balik ika nga po. Tapos mo ito, Tingnan niya na. matira Vitamin, tayo lanay. pa. Serbihan. Kaya gustong babae, marasa niya. Papalitan ba ng mga sura, pagkaon, nira. Pagiging papagpili na yan iasawa, na nagpapalit. Yung mga tlugod ng babae mo, Bakit mo pinatubong doon eh? matunira dito ni Papa. Napad na po dira nira pagkaon. Hinga niya nung warakit labot na yung ministeryaw na akon. Pagkaon. Hinga niya nung warakit labot na yung ministeryaw na akon. Nakastorbo. Terus, bahala ka, malakat gaya pa ko. Kaya ni warakit labot na yung hinakan niya ako nakastorbo. Kakaulang, sigit tawon matataw, sigit sunod-sunod. Kadilagod ako nga di. Natawo. Uy. Uy. Tumati ko, Pedro man siguro adto. Akadiyong kulog daan may nagigistoroy haya. Uy, Pedro, pagkananay. Nag-istorya. Uy, ito nga tao. Okay, guri man niya nagto. Ano, tatuyo akon. Pwede, anay. Anay, makada na. Uy, kadaan may dako han. Ito. Di basta lang kay may dako nagyayakan hay mo. Kay may dangat mong tawong anak kuan. Madiyan kita, istorya ko lahay mo. Sige. Ay, mo pengari kay malandong. Ano daw may dako istorya kung matuod kala. Opening akong istorya hay mo. Bang, iparas kaya po natin usa nagsinamukla akon. Diri, ma-opening ako ni istoryaon hay mo. Ako ko sa kutak manok, kung natin may istorya akon. Ako hindi tagi-istorya hay mo. Di ba, ngadto na kagawas. May dangad to kuwan, may dangad to nagbungguay. Ala, kahit na nagbungguay kay Paano masabi? pagkapirdihan trin, napausa ko. Waray ko kakit yan nagbungguhay ya. Ngayon pala, nagbungguhay ya. Yatot lang ngayon. Paano masabi? Kalurong at kaya yatot. Nabuhit kaya yatot. Kalurong, basta kay. Anya tot, waray ko't maano, pero ang trin, naruba. Kalurong it nga ik nga nagbungguhay nga turay ko dupay. Natuod kayo ito. Ha? Hindi ka manaba doon. Mapriyas na ka mo. Maring mga klaro at mga istorya niwakon. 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 Lunuso ka man. Makaluwas mo nila kung kawag ito tubalong ko ikaw. Uy, nakuha man yan tubal. Oh no! Wala ka na rin meron. Tubalong ko ikaw yan ah. Run. Kung kawag ito tubalong ko ikaw. Tapos? One, two, three. Bak. It's the motherfucking Eagle Double G.